Marlocorom, nasa harapan pa rin guys. Siya pa rin ang nagdadala ng peloton. Sunod ng tropang Infanta, Samuel Almandres at ang tropang Burgos guys. And guys, Marlocorom at Keno de Jesus magkasunod sa finish line. Kamalino, isa na lang. Hoy, amal balan. Pagkadatingan na yung ma, champion ako. Ano pangalan mo pala? Yung nanalo? Einstein. Marador ka? Aper mo pala, bagsak mo pala. Baka magpinsan pa tayo. Mga tropang Santa Cruz. Santa Cruz kuya. Okay. Mga sumali sa race kanina. Ito naman mga tropang Amalbalan, Burgos. Oh. Samuel! Tropang Mabini. Mabini, anong nangyari? Laspag po. Laspag, okay. Bawi sa susunod. Oh, anong team kayo? Team Laspag. Team Laspag. Talo, nalaspag. Ako, unang Laspag. Anong team nyo? Ito po yung team ng Hiba. Oy, Team Sambales. Batang Bilog. Batang Bilog po ito, Batang Jin. Okay guys. Kaya pa shout out. Oy, shout out daw. Oh, sige. Oh, mga laspag. Boss, thank you boss. Thank you sa pag-marshal, pag-escort. Anong team daw kami? Sabi ko Team Pepsi. Buo tayo ng team, no? Team Pepsi.